Mag-iingay ang mga magagastos na walang pakialam kung sasahod ulit sa kinabukasan o sa susunod na buwan. Basta nabili lahat ang gusto. It's a tie. Ganun talaga ang buhay, alam mo. Minsan ka lang mabuhay. Kaya kailangan lahat ng mga gusto mong bilhin, bilhin mo na. Diba? Yan ang mga sinasabi ng mga taong budolera. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babae! Takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang Love Trip. Bago ang lahat, gusto ko munang magmuni-muni ka. Pagkatapos, tingnan mo lang ha. Tingnan mo lang yung kapaligiran. Ayan. Ano bang iyong nakikita? May nakikita ka bang maganda? May nakakita ka bang nakakaasiwa? O may nakikita kang grabe, parang gusto ko na siyang mapangasawa. Gambilis mo! Masyado ka mabilis. Yan yung mga nakita mo lang maganda pero feeling mo talaga kayang-kaya mong jowain yan. That is the confidence. Kung naniniwala kang pogi ka, itaas ang kamay! Itaas kamay ng lahat ng mga pogi! Baba mo yan. Nakikita kita, tinaas mo yan eh. Charay! Anyway, magandang hapon po. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang lingkod, Maratoni. At ang naniniwala na habang patagal na patagal kang nakikinig sa programang ito, pahaba ng pahaba ang buhay mo. All about health and fitness. And speaking about health, alam mo sa panahon ngayon, minsan nakakalimutan na nating alagaan ang ating mga sarili. Yung mga oras na gusto ko lang naman sanang maligo 3 times a day or kahit nga once a day. Pero hindi mo magawa kasi nga sobrang busy mong tao. Pero alam mo ba, naniniwala ka ba sa kasabihang... Hindi pala siya kasabihang, sentence pala siya. Isa siyang sentence kung saan ibig sabihin ang pagiging maganda ay isang pribilehiyo. Pretty privilege in short. Ayan may kakilala ka ba? Yung sinakay sa jeep na alam ng siksikan na hindi na nga kayo makasaka, hindi na nga makausad yung jeep. Hindi ka na nga makahinga, binaamoy mo na nga yung katabi mo na amoy putok. Pero dahil may isang babae na naglalakad papalapit dun sa jeep, apakaiksi ng palda. Ang puti labanos ang kinis. Pagkatapos, tinanong niya yung barker. Habang yung barker nagsasabi, puno na, larga na ha, hindi sinabi 2 pa o 1 pa. Pero dahil nakita niyang maganda, sabi niya, usod! Usod kayo doon! Kita niyo, may sasakay, usod! Loko-loko. Diba? Tas yun, pinasakay ang maganda. Kasi nga, pretty privilege. Hindi ako yun Kasi sabi niyo ako pa yung nag-cause of delay. Hindi ako yun. Kwento ko lang yun. Pero kung may kakilala kang maganda, well, dapat ngayon palang pinipicturean mo na siya. Alam mo kung bakit? Dahil wala namang masama sa pagiging maganda. Pagiging maganda, magiging gwapo, lahat yan talaga may pribilehiyo. Ha? Huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Hahabol tayo sa lahat ng mga magwapo at maganda. Kaya dyan ka lang, tutok ka lang ha. Mamaya sasabihin ko sa'yo mga sikreto. Kung ano ba yung mga trip ng mga may magagandang mukha dyan. Nakakala mo naman talaga, hindi natin kayang gawin yung ginagawa nila. Ayan, mamaya ha. Tambay ka lang muna dyan. Siyempre, tuloy-tuloy yung Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Memorize yan?
Basic! Metro's #1 Love Radio. 'Basic!